LIB presents Try Not to Cry Challenge by Josh Gonzalez. Copyright Year 2021 by Joshua de Jesus and Life is Beautiful Printing Corporation. Performed by John Vincent Hosson. Level 3. The Homecoming. Uuwi na si papa? mulasa sa sofa. napatingin na o sa kababata kong kapatid na si Shane na nagmamadaling bumaba ng hagdan. Nang marating niya ang ibaba ay kitang kita ko ang lapad ng kanyang ngiti. I've never seen her as happy as this before. Kuya! Dili niya at lumapit siya sa akin. Uuwi na raw si Papa. Sabi niya sa akin, uuwi na siya this month. Hindi ko malaman kung ano ba ang dapat kong maramdaman. Hindi ako masaya. Hindi rin ako malungkot. I just had enough. Shane, ilang beses na bang pinangako ni tata yan? Tanong ko. Bata pa lang ako. Sinasabi na niya yan. Look at us now. Lumaki na tayo lahat-lahat. Nasa Saudi pa rin siya. Iba ngayon, kuya. Pinakita raw niya sa akin ang scheduled flight niya. Lalong lumapad ang pagkakangiti ni Shane. Sasabihan ko si Lola. Teka. Dali-dali siyang lumabas ng bahay at nagtatatalon pa. Mag-ingat ka. Sigaw ko. Pero hindi na niya ako nilingon pa. 18 years old na ako habang si Shane ay 11. Mula nang maghiwalay ang parents namin, ang lola na namin ang nag-alaga sa aming magkapatid. May sarili ng pamilya si mama at mukha naman siyang masaya. Si papa naman ay nag-abroad para pansustento sa aming magkapatid. Umuuwi naman siya. Once in every two years. Depende sa kontrata niya. Back when I was 6 years old and my little sister was still a few months old, nasaksihan ko kung paano unti-unting nasira ang pagsasama ng mga magulang namin. I witnessed how they cursed each other, how they hurt each other physically, and how they verbally say that they regretted meeting each other. And, who knows, baka kaming magkapatid ay pinagsisisihan din nila. Ang palaging ending, aalis si mama at uuwi sa kanila. Si Papa naman ay aalis at maikipag-inuman sa barkada niya para makalimot sa problema. I was left alone with my younger sibling under my responsibility. Minsan, may mag-aalaga sa aming kapitbahay dahil naaawa. Nang sinubukan kaming kunin ni Lola, hindi pumayag si Mama dahil inilalayo raw kami. It was a chaotic childhood. It honestly caused me trauma. Nang nasa tamang edad na ako para maintindihan ng mga bagay-bagay, Nalaman kong nagkaroon ng third party si Papa at nalaman iyon ni Mama. I saw how my mom resented him. She was disgusted. Minsan, nakikita ko rin siyang bigla nalang iiyak. Ang masakit pa, wala akong magawa. My mom was hurting and I was hurt seeing her like that too. Isang araw, unti-unti na siyang nagbago. She started to be cold. Wala na siyang pakialam. She left us right when my dad realized his mistake. He tried to fix things but eventually failed. My mom was done. She was gone for real and didn't want to go through the same pain again. Of course, my dad was hurt too. Naging alcoholic siya at nang matauhan ay bansa para mabuhay kami. Years later, it turned out my dad's plan wasn't a bad idea at all. Lahat ng pangangailangan namin ay may bibigay niya. My sister grew up getting whatever she wanted or needed. She was showered with love by our relatives. Siguro, yun din ang rason kung bakit hindi siya ganoon kanidi pagdating sa pag-aalaga ng isang ina. She was close to our dad. She was daddy's girl. I must say. On the other hand, I grew up aloof. Sobrang traumatized ako lumaki akong isolated at hindi ganoon ka showy. Hindi nga ako lumalabas ng bahay at puro aral o games lang ang inaatupag ko. Hindi rin ako close sa daddy ko. I hated him for ruining this family. I hated him so much. One Monday morning, nagising na lang ako sa sobrang dami ng boxes sa bahay. May narinig din akong mga ingay at tawanan. Kahit hindi ako bumaba ay alam ko na kung ano ang nangyayari. Dad had come home. Every time na umuwi si Papa galing Saudi, marami siyang dalang pasalubong kaya dinadagsa ang bahay ng mga kamag-anak namin. Boxes full of chocolate, branded clothes, shoes, gadgets, and different luxurious things. Palagi niyang sinisigurong nasasatisfy niya ang mga pangangailangan at kahit mga luho namin. Kuya, how's the pair of shoes? Ngiting-ngiting tanong ni Papa nang makita niya ako it was obvious that he looked older than his age. Kasha ba? Nahirapan pa ang hanapin yan. Okay lang po. Matipid kong sagot. Hindi mo ba gusto? Tanong niya. Napakamot ng tainga. Akala o kasi magugustuhan mo. Nakikita o kasi sa mga share mo sa Facebook. It's nice, I said. Poker face. Thank you po. Hindi na siya nagsalita pa at hinayaan na niya akong umakyat sa itaas. May mga bisita rin siyang hindi ko kakilala at alam niyang hindi ako lumalabas ng kwarto kapag may bisita sa bahay. Hinayaan na lang niya ako. Maraming nagbago simula nung umuwi si Papa. Of course, masaya ang kapatid ko at si Lola. Palagi ko pa nga silang naririnig na nagtatawanan. Habang tumatagal si Papa sa bahay, para ako nasa suffocate at ang bigat sa pakiramdam. After witnessing all those things when I was a child, hindi na ako komportable kay Papa. Sinusubukan niya akong kausapin pero mailap ako. Minsan, okay na siya sa mga matipid na sagot ko. Not until he walked into my room one Sunday night. Pwede ba tayo mag-usap? Tanong niya. Sorry about not knocking on your door. You might get mad. Mula sa pagsi-cellphone ay umangat ang tingin ko sa kanya. His tone was different. He was sarcastic sabi ko. Ba't ka nga pala magagalit? Eh matagal ka nang galit sa akin. Bulong ni Papa sa sarili pero rinig na rinig ko yun. Doon ko napansin na namumula ang mukha niya at mukhang hindi siya ganong ka-stable tumayo. Lasing siya at hindi ako nagkakamali. What's with you? I asked. Confused with the way he acted. That's the question, he asked, looking into my eyes. What's with you? I'm confused. Why did you do that? He asked. He sounded authoritative. Kumunot ang noo ko. Did what? Sa school nyo kanina. May academic recognition day pala kayo. Bakit hindi ka nagsabi? May intindihan ko pa, nak. Iintindihin ko. Pero yung sasabihan mo ang nanay ng kaklase mo para sa ka sa stage at siya ang magsasabit ng medal sa'yo. Wala ka bang magulang? Wala ba ako rito? Display lang ba ako? Lalong namula ang mukha ni Papa. Nagsimula na ring mangilit ang luha sa mga mata niya. He was hurt. Aren't you? I asked. What? He exclaimed, unbelieving. You simply call yourself a dad because you reproduced. But you know what? Hindi ko nararamdaman. Tears started to build up in my eyes, Paano mo nasasabi yan? Tanong niya. Halos mamatay ako sa hirap ng trabaho ko. Tapos, tingin niyo po ba a pair of shoes will do? Gadgets will do? Hindi ko alam dahil hindi mo naman sinasabi sa akin. Raso ni Papa. Ni ayaw mo akong kausapin. What's your problem with me? Why are you this mad at me? I just want be a dad to you, okay? And I'm trying. Then stop trying. Bakit ako titigil? Tanong niya. Anak kita, kasi ayaw naman kitang maging tatay. At ayaw rin naman katang maging anak. That created a bang in my chest. My tears fell on the floor. He was shocked. No, no, I I didn't mean that, he said. Parang nawala ang epekto ng alak sa kanya. Anak. Yes. You did mean that. Yes, you did mean that, I said, hard and bitter. Get out of my room and never just never see me again. Kinabukasan, sobrang awkward ng atmosphere sa bahay. Nasundan pa yon ng ilang araw hanggang isang umaga. Nagising na lang ako na umalis na uli si Papa at bumalik na sa Saudi. Days, weeks, and even months passed. Yet hindi na kami nag-usap uli. Sinubukan na ang tawagan ni Papa pero hindi ako sumasagot. Galit pa rin ako sa kanya at galit din ako sa sarili ko. Napakasama akong anak pero wala akong magagawa. Sinusubukan ko siyang tanggapin pero masyado pang masakit ang nangyari noon. It was my lunch break when my sister called me up. Umuwi raw uli si Papa at ngayon, hinding-hindi na raw babalik pa uli sa Saudi. Araw-araw, iniisip ko, kailang kaya darating ang panahon na mapapatawad ko si Papa. Lumaki akong iniisip na ayaw kong maging kagaya niya. Ayaw kong maging cheater. Ayaw kong magbigay ng trauma sa mga anak ko. I grew up thinking that he was that bad without knowing that he was making up for the bad deeds he did. He had suffered a lot during the last decade. After years of resenting him, maybe it was already the proper time to forgive him for our peace of mind. Kaya hindi ko na hinintay na mag-uwian pa. Umuwi na ako agad sa bahay at, as usual, napaaraming tao. Dail for sure ay maramit ting dala si Papa na pasalubong. But this time, the air was dead. You can hear neither laughter nor excitement. Walang mga regalo. Walang masaya. Wala lahat. That was when I realized what was happening. My dad came back home and there were not plenty of boxes like the usual. In fact, there was only one. And he was inside it.